Nagriga lang tig sapol trabaho na yan. Tapi ko'y nabiro ka nga boss. Adapay murmuryo na. Pisti sa bam. Uri kastoy lating ipong ka. Diyak pala isok-sukat di tapos tisaw. Uri hanap bumaba na ngayon. Mading kayat di madi. Si kala ko tutulong ako niya bumanang. Manulag amin ti puhunan na aji ko utangan pa. Agbayin ka mata. Makasao ka mo kasi lang ka mga umututam. Adi pag utangak, adi puhunan na nga nagkantina, inutang na mula kanya. Ba't ni patam? Mayatin ka. Pisti sa bam. Natanga ko. Dilay parparamid mo kanya. Agkay-reklamo ka. Parang manukayat mo ti trabaho. Won, kahit ko og trabaho. Diyak mo tamo nga kastoy ti patrabaho. Minumuryot mo. Kayat mo, Mert. Nagriga lang tig sapol trabaho na yan. Tapi ko'y nabiro ka nga boss. Adapay murmuryo na. Anya? Kahit mo trabaho no madi. Mangted ka lang ti trabaho nga sa balay. Wag lang kastoy. Ati tinapartak nga pagkakitaan. Labita nga bumanang dito eh. Ato'y nga aramiden ta. Buma ng tatitoy. Baka pagkamalanda talang muryot ditoy. Agtiwala ka lang kanya. Sakti bahala kanyam. Nice. Kasano kagtiwala kanyam. Kastamot tarupam. Madi mo pagkatiwalaan. Di mo amuya nga kaste nga rupa. Tinabit nga bumaba nang. Katawa ka pa nga katawa. Kapang pangsit pa sang umaw. Kita man. At tapos tisom, naramid mo pa nga pindant. Imbis nga isut mo. Aramid ka rin tinatinong katawa ta. Di mo amuya ato nga pustiso nga atoy. Yung insuot mo atoy. Nabit ka bumanang. Padasam nga isuot. Padasam na yun. Padasam. Pisti sa bam. Uri kastoy lating ipong ka. Diyak pala isok-sukat di tapos tisom. Uri hanap bumaba na ngayon. Mading kayat di madi. Si kala ko tutulong ako niya bumanang. Manjak kayat. Itod mo ipauna nga bayad mo. Tayo na kaun. Paumpay may tid ko kanyam Paumpay mo pasyentita. Ukisti sa bam. Magsaysay nga lati banog ditoy. Awang kwintam nga boss. Tuldog ka. Di ka pala maungkol. Bumana nga lang. Huyo ka. Bak, tama ka pangyaran anak ng titingin niya. Hey, damdam ang buhay natin. Sabanan. At paypayso na tatawi. Kita maagamin. Kasakitan. Ni? Oo ngayon. Kita man eh. Oh, di ba? Tumaytay mo talaga ata kung pagbabatayan na eh. Diyan, dan sana babato na nga tao. Pagbabato nga pagbagam. Apay adek. Madig nga, di ko ang towers na sila. Di wanagam gamin babato ko ng tuma gamin. Sa bagay, ang malaki tiwalat kayo kasi susualain na kayo. Hindi sa ating mangyayari ko ni George Nagabi, nakita. Pak, kanyo ng katoy? Nakatama na yun. Kapi na eh. Napudot pa ikaw umiking kanya na eh. Isa pa makag-site ka mo ta. Ni, magsamait. Kaya mo, umiking kanya na eh. Pasam to kanya ka. I-post ko mamit di timeline ko. Ipasa nga ibagbagam. Sa tulat dan, i-post ko to tapos i-share mo. Baka makapiright ka. Ay, dati copyright ti Facebook ya. Awang kit din. Nagadun niya arami nga video. Kita mo na dil-dilit pa yun. Ang gana tatang. Mano nga bulan na, hindi da pa ito di sahod. Kan tumik ngamin. Mumlang arot nga buloy.
Tuloy mo malat. Tira kang nga tira. Kaya niya nga rin tatangay. Namirmira out ti taon. Tara pa'y pagututanga ko. Ay, sika lang. Sakto pa, doon din natin pag-utang ako. Sikang tumagamin. Tungag karami ti video. Banggitam ta politika. Amo na bawal din ni Facebook atan. Binanggit mo man ay. Inulit-ulit mo pa ay. Damdaman, lalong naman din natin dahil sa out time. Ay, sanay nga awang kwartahong bak. Dabayagan. Ay, siyak, maday. Makapakapsot si ka. Gusto na. Sa uka pa nga sa uta. Damdam mo, nabuya ni Facebook atan. Lalong naman din natin di sa bala ka. Amo mandrive. Na nagpamit nga mauawan ng tiganas kay. Malay mo, dantolat at tial daw, itid na. Tapos kay dakil pa iti bonus na. O, di ba? Kasi ate mindset. Dapat ting positive lang. Dama, pasakit ni Facebook. Lalo pa yung makawag ka. Hindi ako lalalo akong tingiwaran. Yeah, nata tantanabutab mo. Hindi mo mauawatan kay bagbagan. Di ko nak, baka next month adadyo yun. Sapay lang ko ma-andrive. Numum lang. Nagatid dog, tilis na ang gitindanay. Baka didat ko kay pautangan na yun. Kung nagragi kang tumot ti arak, siguro di utang mo puro arak. Manulag amin ti puhunan na aji ko, utangan pa. Agbayin ka mo ta. Baka sa uka mo, kasi lang ka mga umututam. Adi pagututangak, adi puhunan na nga nagkantina, inutang na mulakan niya. Lulo ko nak. Kasi sa mong kititita ka man langan na yun. May titungtungan ko. Wala nga didak pautangan, kinutang dadi puhunan da kanya, pa interes na aday. Nagkadula kiti sa umditan, balakatan. Muryot. Sakit ko matatyan mo. Nakakita ka ng kape, sinultok mo. Mukhang kape ka nga talaga.